na siya. Season lang natin. Salt. Garlic powder. Paprika. Fresh minced garlic. And the chili flakes. Mix lang natin siya. Ground black pepper. And for the exact measurement of our ingredients, please check the description below. Mix lang natin na maigi para pantay yung pagka-coat ng mga seasonings. Ayan. Pwede natin siya. Ipa-pan fry natin siya and then i-finalize natin siya sa oven. Pan fry na natin yung ating chicken wings. Add in cooking oil. Habang pan fry tayo ng ating chicken wings, preheat natin yung ating oven. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Bake na natin siya 15 to 20 minutes. 375 degrees. Ayan guys. Luto na yung ating chicken. It's cooked. Now it looks so good. Natin siya ng hot sauce. Huwag masyadong marami kasi meron na yung hot chili flakes. Yan. Tapos mix natin siya. Thank you for watching.